Hello mga beshiwak! Hello mga beshiwak! Mga beshiwak, I'm just woke up right now. Wow! What time is it now? It's 7 o'clock. So mga 8 punta na po ako natandag kasi bibili po kami ng bagong refrigerator kasi yung refrigerator namin sobrang luma na, nasira na din, ayaw na gumana, ayaw na mag ano siya, ayaw na mag yung anong tawag nun, ayaw na mag on. I don't know what happened. Luma na din kasi siya mga beshiwa kasi at I think mga 15 years na siguro yun, 15 or 20 yan. Sobrang luma na talaga, promise. Tapos, actually guys, galing na po ako tandag, nag-inquire po ako ng refrigerator kaso wala pa silang stock, kaya nagpa-reserve na lang ako ng baka may stock sila, bali i-message na lang ako. Kaya kahapon tinawagan ng brother ko kung meron na ba silang stock. Sabi ng ng Desmart meron na daw. Actually guys, sabi Desmart ko kami sa bibili ng ng refrigerator kasi lang siya, very affordable, tapos din siya, maganda yung item nila. Sobrang Panasonic po yung kinuha namin kasi yung Panasonic talaga mga besyo, matibay yun, matagal masira. Kaya yun, nag-message na yung the smart na meron na silang stock, at saka ni-message din ako ng brother ko na meron na daw silang stock, kaya pumunta ako today. Martes ngayon, diba? Martes, kaya pumunta ako today, kaya kita-kita tayo mga besyo. Bye-bye. Hi mga beshiwak, we're here now at the Smart. Ayan. Nakikita nyo yan mga beshiwak. The Smart. We're here now. So, papasok na tayo kung meron na ba talagang stock. Ito. The Smart. Try natin kung meron na talaga. Kaya kita-kita tayo sa loob. Okay na. 10.2 cubic. Ang maling. Ha? Ikaw sabay? Basa yung puwet ko. Yawa, ano ba ito? Tre, Mon! Ayan, nandito na. Mon! Kita-kita tayo mga besyo later on kasi tatawag ko muna brother ko kasi hindi ko kilala Sir John, kaya see later. Mga besyo, still waiting pa rin tayo kasi wala pa yung manager. Kailangan yung manager talagang kausapin kasi yun yung ang nakausap ng brother ko sa Maynila. Kaya waiting muna tayo mga besyo. Mga sabi ng kanina pa daw yun, pero tagal, wala pa. Deposit pa daw, ay baka abutin tayo ito ng 1 hour. Grabe. Dito naman ako sa Desmart, kaya hintay na lang tayo. Area manager lang kasi nandito, wala yung talaga, yung manager na nakausap ng ko brother. Kaya see you later on mga beshiwak. Bye bye. A few moments later. Hey mga beshiwak, ayun. Nabayaran na po yung refrigerator, bali bukas pa yung deliver nila. Kaya tingnan natin, i-check natin kung baka may mga sira-sira pa. Tsaka kausapin din natin yung yung manager nila kung okay na kasi nandito na siya. Ano natin, baka bawal dito
me, sir. Yung ano yung manager? Check muna natin yung ano. Check natin yung refrigerator. Ito po yun. Lock amount. Like 26,020. Bali, I don't know kung may mga ano pa yan, mga discount. Check natin. Ayan siya, Shiwak, mga Beshiwak. Meron pa siya dito, ano, sorry sa ano, nails ko kasi madumi. Wala akong, walang cutex. Tapos, ito dito sa egg. Tapos dito sa mga ano dito. Mga, basta, mga charurot. Dito din mga, at saka may ano siyang 1, 2, 3 na ano, na, ang tawag nun, 3 layer. Tapos dito yung mga vegetable, mga apple, mga prutas, ganon. Tapos dito yung mga fish, mga hotdog, mga carne, mga manok. Basta dito yung mga manok, mga carne. Tapos dito sa baba, dito pwede din tayo dito maglagay. At saka dito sa baba, dito din sa gilid. Ayan. Mali ito, 26,000 siya. Ito po yung Panasonic po yung ano yan. Ayan. Kuan po to, 10.2 cubic. Laki siya. Pag utang, ano, pag loan siya mga beshi wap, 29. Pag cash, 26. Ayan. Maganda siya, oh. Wow. Kasi bukas pa yung deliver natin. Bukas pa deliver nila. So, bukas pa yung ano natin. Ha? Kaya, usapin muna natin yung manager. Excuse me, sir. Sir, yung kay, ano, kay Anthony, ano pa? Yung sa may, okay na yun, sir. Pero okay na yun. Bayad na lang, ban. Bukas na ma-deliver. Bukas, oh. Ano oras, sir? Basta sila Ah, magkawag din kami kung ano oras. okay, sir. Thank you. Pero may warsi ano ka na, sir? Kailangan ko sa siya. Kasi kailan na central sa mga stocks. Ano sa napalit? Basta silom, sir. Wala, basta silom. Sabi nga sila na. Oo. Undeliver, sir. Give. Well, okay na sabihin. Ang pinisod niya pagbayad, ang charge, Ilan bayad? 470. Okay na ba? Thank you, sir. Kids niyo, mga inapit. Ay, oo. Ay, di ba deliver eh? Butang ko lang ang address. National man na, sir. Tapos ang iuna nila ang sa Luzon. Wala ka ba yung natapos ng debate ko? Ano kan sir, skip siya, no? Mag-double pay. Oo. Contact number dakan para kung on the way tawagan dakan pag yaw na sa inahayan. Ay namin ako ba? Yung palugsong bitaw, sir. Oh, sige. Oo. Sulat muna tayo ng address kasi pag-deliver nila baka mo ano. Okay na, sir.
Pangalan sir? Victor po. Victor? Victor Alabay. Okay na? Thank you, sir. Ayun mga beshi walk, okay na. Approve na siya. Bukas na lang yung delivery nila. Kaya ngayon, uwi na tayo kasi hintay na lang natin bukas yung deliver. Kaya see you tomorrow guys sa deliver. Bye bye. 1 hour later. Uy mga bakla, nandito na yung refrigerator. Na-deliver na. Ayun. Dito na po, Desmart. Ha? Ref, ini. Ref. Ben, may bangan. Klet! Lakong inaak nga de. Ngat to. Check natin. Amo initan po ang 10.2 cubic. Hindi mo? Yung cubic ini mudahan mo pa. O wala ba iyo po ano? Ora lagi. Mano-mano gid ni namo. Ate. Pero sila ng kuya. Ayun si kuya kawawa naman. Double galing yung tour. Ha? Double? Yes, sir. Okay. Up and down. Ay, Back to the top. Ayan, mag-unboxing na sab tayo ng kuan. Mo kung duyan nimo sir. Nahidakan sa lugwa, sir. Kami dakan pa so kaya mo pa i-check. Budang. Kamu dengan magsod? Oo. Thank you. Ay, kung ano itong invoice kaya hatag ko sila isa. Ayun na. Ayun na. Later on, i-check natin muna mga besyo. Hi mga sheshe, wow! Ayun, pinagpawisan ako, grabe. Kasi nilagay namin yung ano ng pinsan ko dito, yung ano refrigerator. Kasi dito ko na lang nilagay kasi kung doon sa ano, sa may tindahan namin, masyado ano na siya, crowded kasi maglilipat din kami this coming March kasi mag-ayos ng bahay. Kaya dito ko na lang nilagay sa ano, sa may kusina. Actually, sa kusina naman talaga yung refrigerator. Dito ko na lang nilagay sa may ano, sa dito, basta dito sa may kitchen. Sa may kitchen kasi, you know, para mas mabilis siya i-kunin kasi pag ipasok ko pa dun sa may tindahan namin, masyado ano, masikip na, mahirap na, grabe yung pawis ko. Kaya dito ko na lang nilagay yung refrigerator si Mother kumakain. Ayun, ito po siya. Maganda talaga siya mga beshi. Masyado na siya mataas sa akin kasi nga mga beshi walk, meron na siyang paa. Nilagyan namin ng cover ito, ganito. Para hindi siya maano yung paa niya. Ganon! Kaya hanggang dito na lang tayo mga beshi walk. Kaya kung bago pa lang kayo sa mga YouTube channel ko, sa YouTube channel ko, i-click mo na yung subscribe, tapos i-share mo na, tapos yung notification bell para ma-updated kayo sa lahat ng ina-upload ko. Yes! Kaya, thank you so much for watching my vlog, mga Beshiwa. Kaya,
Thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching.